Narito na ang mga nagpapagang balita. Seguridad sa pagdagsa ng mga turista sa Baguio, tiniyak ng PNP. High-value target sa droga, nasukol sa Baguio City. Mga botante, pinayuhang huwag magpalinlang sa mga politikong kalyado ng CPP-NPA. Adivay Festival ng Benguet, nagsimula na. Obligado bang isang mamamahayag na isiwalat ang source ng kanyang balita? Ang sagot sa ikaw at ang batas. At Landingan Viewpoint, winner sa ganda. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Binabantayan ngayon ng Baguio PNP ang seguridad sa gitna ng unti-unting pagdagsa ng mga turista sa lungsod. Ang detalye ng balitang iyan, ihahatid ni Charles Limon. Dagsaan na ang mga turista sa lungsod ng Baguio. Sa unang linggo ng pagbubukas ng turismo, pumalo agad sa 8,274 ang bumisita. But we are still have a limit and we are regulating and monitoring the entries. So it is important that you follow the requirements, particularly for tourists kasi ang dami nga nagbakasakali, no? And they can always access our FB page, Baguio Tourism page for new guidelines if ever, but we're still with the same guidelines that we're imposing, no? Yung requirements natin ng registration, full vaccination, and triage upon arrival. Kasabay ng pagdagsa ng turista, tinututukan ng pamalang lungsod ang pagpapatupad ng mga karagdagang restrictions alinsunod sa Alert Level 3. Curfew is until 12 na rin dahil yun na nga, doon din mag-umpisa din naman yung liquor ban natin. So doon na rin nag-adjust na rin po tayo doon. Tuloy-tuloy pa rin po yung paghigpit natin dyan sa borders. Actually, yun nga, tuloy-tuloy pa rin din yung pagkuli natin ng mga kolorum at pagpapabalik sa mga tao na hindi kompleto yung dokumento. So, inaasahan namin yan with the easing of itong mga restrictions. Dadami yung tao na pumunta dito. As you have observed during the past weekends, ang dami na po nating mga bisita dito na umakyat. Pero yun na nga, ang sinasabi ko, we will not put our guards down. Lalo nating higpitan to. Kabilang din dito ang pagsunod ng mga establishmento sa pagpapatupad ng health protocols. I would also like to make an appeal na rin for our tourism establishments to comply with our health and safety standards as imposed sa ating EO because we are also receiving concerns from tourists, no, na there are those daw that medyo they have lapses do sa pag-implement or pag-observe and they are reporting it to us. Tiniyak naman ng Baguio's Finest ang kahandaan nito sa pagpapanatili ng seguridad. We have enough personnel. Actually, eto nga, may mga augmentation din tayo na pinapadala yung regional office considering nga that yung Baguio is the show window of Cordillera. And dito din yung influx ng mga tao, lalo na ngayong palapit na yung Pasko. Kaya hindi naman po tayo nagkukulang dyan. Even with the other police functions na ginagawa natin, hindi po masakripisyo yung peace and order ng City of Baguio. Paalala sa publiko, mag-ingat, lalo na't dagsa ang mga tao sa lungsod. Nananatiling 2,000 turista kada araw ang pinapapasok sa lungsod. Pero planong itaas ang limit dahil sa unti-unting pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 sa buong bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nagsimula na ang Adivay Festival ng Benguet. Patunay daw ito ng pagbangon sa gitna ng pandemya. Magbabalita, Irish Kawile.
So, salamat launay kanya tayo for this. As we continue, nga dumawdawat ti tulong ni Apo Diyos para ti panag tulong na lata at ti probinsya, dumuras ti probinsya tayong kakabenggetan. Napuno ng mensahe ng pasasalamat Mangising pa at kantahan ang pagbubukas ng 121st Benguet Founding Anniversary na siyang hudyat ng Adivay Festival. The people to say that we don't want COVID no more. There'll be no virus and the children will play. One day one. May tema ang Adivay na The Benguet Festival ngayong taon na Resilient and Healthier Benguet, Flourishing in the Midst of Adversity. Patunay na sa kabila ng hamon ng pandemya, pilit pa ring bumabangon ang probinsya. As we celebrate our 21st Benguet Foundation anniversary through Adivay with the theme Resilient and Healthier Benguet, Flourishing in the Midst of Adversity. Sa mensahe ni Benguet Governor Melchor Diclas, pinasalamatan niya ang mga nasa likod ng pagbangon ng Benguet. Kabilang narito ang mga empleyado at opisyales, lalo na ang mga nasa medical frontline sector. We would like to thank our health workers, from our doctors, nurses, who have been risking their lives during this pandemic. Tila isang senaryo sa isang sikat na Korean series naman ang special number na ito para hikayatin ang mga residente na makiisa laban sa pandemya at magpabakuna na. Inilatag din ang iba't ibang aktibidad sa pagdiriwang ng Adivay ngayong taon. Mayroong Adivay Vaccination Booth, Battle of the Bands, Agri-Fair, non-contact sports events at iba pa. Magtatagal hanggang December 10 ang selebrasyon. Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if the 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if my great Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Pinaghahandaan na ng pamahalang lokal ng Nagtipunan Quirino ang pagbubukas ng turismo. Mabibisita doon ang Landingan Viewpoint na may tanawing maihahantulad ng mga tanawin sa ibang bansa. Magbabalita, Haris Julio. Agaw pansin ang makukulay na mga bulaklak sa Landingan Viewpoint na isang patok na pasyalan sa Nagtipunan Quirino. Sabi ng ilang netizen, parang nasa ibang bansa. Marami rin ang nagtatanong kung pwede nang mabisita ang lugar. Gusto ko na pong bumalik o bumisita sa Landingan Viewpoint dahil alam ko nung huling pagbisita ko po dito, nakita ko po ang malaking pagbabago at ikinaganda po nito. Saan mang anggulo, Instagrammable. Pwedeng magpa-picture sa flower beds o sa human-sized bird's nest at iba pang art installation kung saan tanaw ang iba pang scenic spot tulad ng Upper Cagayan River. Ramdam din ang lamig sa lugar na binabalot ng fog simula madaling araw. At sa mga adventure seeker, pwedeng mag-trekking papunta sa Landingan Peak. Matapos nga ang ilang hakbang ay eto naman yung madadatnan mo dito sa tuktok ng Landingan Viewpoint kung saan ay makokompleto mo yung 360 view ng Nagtipunan. Dito rin nagsisimula ang Landingan Circuit na swak namang puntahan ng mga mahilig ng mountain climbing. Meron din community garden kung saan pwedeng mag-pick and pay. 2019 nang pumatok na pasyalan ang Landingan Viewpoint pero nagsara dahil sa pandemya. Apektado ang maraming trabahador. Kasi yung full force na tao namin previous year, nabawasan siya ng 40%, almost 40%. So yung 60%, sila po yung nagme-maintain ng aming site. So napakalaki ang ginawa namin, ini-schedule namin sila. Yung kada isang pamilya, may one representative na workers dito. Isa si Mang Levy sa mga trabahador sa Viewpoint. Tuloy-tuloy ang trabaho namin
gawa ng buting mayor namin, meron kaming konting incentive para pang tawid sa pamilya, sa mga anak namin nag-aaral, gano'n. Kaya malaki na itulong siya. Ngayong nasa ilalim na ng General Community Quarantine ang buong probinsya ng Quirino, pinaghahandaan ng LGU Nagtipunan ang pagbubukas ng Landingan Viewpoint at iba pang pook pasyalan kabilang ang Gawagan River Nature Park at floating cottages. Open sa lahat, provided na yung mga requirements na pinag-aaralan ng aming IATF Council and then the Tourism Council na yung mga dapat requirements nila ay kailangan ipoprovide nila. Maglalabas ng anunsyo sa kanilang tourism page na Choose Nagtipunan ang lokal na pamahalaan tungkol sa pagbubukas ng turismo at mga isusumiteng requirement ng mga gustong bumisita. Para sa Luzon Headlines, Haris Julio. Samantala, pinapayuhan naman ng mga botante na maging mapanuri at huwag magpalinlang sa mga politikong kaalyado ng CPP-NPA. Magbabalita, Randy Guzman. Sa March 25 pa hanggang May 7 ang umpisa ng campaign period para sa 2022 elections, pero nagsisimula ng manligaw ang mga kandidato. Idinadaan ito sa pamimigay ng tulong sa mga mamamayan. Katunayan, sunod-sunod na ang mga nationwide caravan. Mas tumitindi na rin ang mga salpukan ng opinyon ng mga supporters sa social media tungkol sa kani-kanilang manok. Ang una, mahalaga ang halalan 2022 sa ating kasaysayan sapagkat bilang isang kabataan, ang boto mo ay boses mo. Mahalaga ang pakikiisa sa social media ngayon sapagkat dito natin nalalaman ang malawakang katotohanan upang masala natin ang mga leader na ating napupusuhan sa halalan 2022. Ayon sa mga eksperto, maging mapanuri sa pagkilatis ng mga iboboto. Ayon kay Maria Luisa Foligan, spokesperson ng Samahan ng Mamamayang Nagkakaisa kontra Terorismo, dapat ay isaalang-alang ang mga politikong may layong wakasan ang panggugulo ng CPP, NPA, NDF. Ilan kasi sa mga party list group at politiko na sumusuporta sa rebelding grupo ay namamayagpag pa rin at patuloy na nanlilinlang ng mga botante. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, high-value target sa droga, nasukol sa Baguio City. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Arestado sa Baguio City ang isang high-value target dahil sa droga. Sinira naman ng PNP ang 6 na plantasyon ng marijuana sa Kibungan, Benguet. Magbabalita, Charles Limon. Na-corner sa wakas ng mga pulis ng Baguio ang isa sa matagal ng high-value target sa droga. Kagabi, nahuli ito sa isinagawang bypass operation sa Barangay Bakakang, Baguio City. Nakilalang target ng operasyon na si Romel Fontanilla Mabalot alias Choi, 38 anyos. Nakuha mula sa suspect ang 4 na bulto ng shabu. Nagkakahalaga ito ng 136,000 pesos. Nahuli rin ang kinakasama ng suspect. Nakuha din umano sa kanya ang 1 gramo ng pinaghihinalaang shabu na tinatayang nagkakalaga ng 6,800 pesos. Nabawi naman mula sa suspect ang boodle money na ginamit sa transaksyon at sasakyan nito. Tumangging magbigay ng pahayag ang suspect. Ayon sa pulisya, 2016, nasangkot din si Mabalot sa kasong may kaugnayan sa iligal na droga at minsan na din niyang natakasan ang mga pulis. Naharap ang dalawa sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Walang sinayang na oras ang mga pulis sa pagsira sa tanim na marijuana sa Kibungan, Benguet. Aabot sa 6 na plantasyon ng marijuana ang natagpuan sa Sitio Bakbakan, Barangay Poblasyon at Sitio Ayos, Barangay Takadang. Nasa 7,000 piraso ng marijuana ang sinira. Nagkakalaga ito ng kabuuang 740,000 pesos. Walang nahuling cultivator sa isinagawang operasyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, kilalanin ang magiging kinatawan ng La Union sa nalalapit na Mr. Continental Philippines. Magbabalita, Randy Guzman. Kamakailan lang ginanap ang Mr. Northern Philippines 2021 sa Dagupan. 14 na kandidato mula sa iba't ibang mga bayan sa Northern Luzon ang lumahok. Hi, my name is Kael Domingo, 23, proud and humbly representing the happy town of Rosario, La Union. Big winner si Engineer Christian Michael Domingo o mas kilala bilang Kael na nakapag-uwi ng corona at titulong Mr. Bachelor 2021. Siya ang magiging kinatawan ng probinsya ng La Union sa gaganaping Mr. Continental Philippines at Man of the Philippines sa susunod na taon. Nagpaabot naman siya ng mensahe para sa mga kapwa kabataan. Malaki naman ang pasasalamat niya sa mga taga La Union, lalong-lalo na sa kanyang bayan sa Rosario sa walang tigil nilang pagsuporta. Maliban sa pagiging pageant enthusiast, isa din siyang licensed electrical engineer na kasalukuyang kumukuha ng master's degree in engineering, major in electrical engineer sa St. Louis University. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Last October 2021, sinelebrate natin ang isang historic law na nagdi-defend sa ating mga media personalities na pinoprotektahan ang kanilang sources. Ito yung Republic Act 53, which was authored by Don Vicente Yap Soto, na grandfather ng current Senate President nung si Don Vicente Soto ay senador ng ating bansa. At itong law na ito, yung mas sikat na tinatawag na Soto Law, sinasabing this is a protection of journalists from being forced to name confidential news sources. And there is immunity from naming informants, and hindi ka pwedeng persahin kung saan mo galing yung information na nilabas mo sa iyong news, sa iyong trabaho as a journalist. This is a 75-year-old law. At merong case nung araw na isang journalist sa Cebu named Angel Parazo wrote a news story na merong leakage doon sa isang subject or some subjects in the bar examinations. And siya ay sinomon ng ating Korte Suprema at sinasabi sa kanya sino ang iyong source ng story mo. Ayaw niyang sabihin kung saan galing yung kanyang storya. At ang sinasabi niya, in the interest of the state, ayokong sabihin. And siya ay kinulong for 30 days for contempt. Ngayon, because of this experience, lumabas itong law na ito. At in 1956, RA 1477 was passed, amending itong Republic Act 53. At ang sinasabi na lang dito ay yung security of the state ang importanteng factor ng gobyerno to determine whether immune ang isang journalist doon sa pagsabi kung ano ang source niya ng news. Itong law na ito remains up to this time 75-year-old law, but it's still in effect. Until now, the immunity applies to all journalists, and no journalist can be compelled to reveal his sources for news. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, Chinelas Art Exhibit and Workshop Bumida sa La Union. Ang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club,
You do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/TG Home Builders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders. We turn houses into homes. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Patok ngayon sa La Union ang Chinelas Art Exhibit and Workshop. Kung bakit, alamin sa kwento ni Randy Guzman. Sa tulong ng National Commission for Culture and the Arts at mga healthy lifestyle advocates, binuo ni La Union-based local artist Alger Guevara ang Chinelas Art Exhibit sa Lorma College's San Juan, La Union campus. Dinaluhan ito ng 15 mga art enthusiast. Ipinakita dito ang mga obra gamit ang chinelas. Umisip lang ako ng paraan na makatulong sa environment, saka at the same time, gumawa ako ng sarili nating medium na yung Pinoy lang yung nakakagawa sa buong mundo. Hindi lang dito sa Pilipinas, sa buong mundo tayo pa lang yung nakakagawa. Ang kanyang mga obra na tampok sa exhibit ay hango sa iba't ibang mga gulay na itinatanim sa probinsya. Tungkol sa environment, promote ng agritourism ng La Union. Tapos yung vegetarian kasi ay mga gulay, vegetarian kasi ako kaya yung napili kong subject na series. Marami naman akong series. Sa exhibit lang dito sa La Union, ang napili ko yung gulay. Nagpaabot naman siya ng mensahe para sa kanyang mga kapwa artist. Ang payo ko lang naman, gawa ka lang naman ng gawa So, kuha ka lang, dapat masaya ka lang sa ginagawa mo. Sundin mo lang yung kung saan ka nga masaya, di ba? Labis naman ang pasasalamat niya sa mga patuloy na tumatangkilik sa mga obra ng mga Pinoy artist. Nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta. Tapos yung mga naman, kaya ginawa namin din itong exhibit ito sa La Union, dahil ipakita namin, ilapit namin sa community yung art. Ano ba talaga yung art? Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.